Well, actually, idi pa lang last year, we have already intensified yung ating activities dito. Quarantine checkpoint tayo, animal quarantine checkpoint tayo. And we nag-conduct tayo met advocacies kadagiti pada tayo nga agserserbi iti gobyerno, in particular dagiti taga municipal agriculture offices. Kaya na, basta na dati seminar tayo at dati distribution briefing kadagiti recipients ti dispersal projects tayo, lalo iti baboy. We integrate yung kahit konti na mai-impart namin na information about African swine fever. Kasla idi nag-distribute tayo di last week, idi Huwebes, again, I took the opportunity nga ma-inform dagiti kadwan nga nag-attendar kan mag-receive iti nga project. So nga, like as I've said, hindi pa laeng last year nga nangrugi tayo kadito nga banag, kadito gito nga pampanawen, naglalukit na i-confirm in declare ti Department of Agriculture, kaya nadaday tayo initial, actually interim report nga kunada, kada di initial nga report nga nagapo iti World Reference Laboratory nga nang ibaga nga polymerase chain reaction positive DJ samples nga naala. It's just a matter of confirming kung ano pa yung mga DJ virulence, DJ virus nga nang cause ka DJ African swine fever virus nga timama ito'y Pilipinas, particular iti probinsya ti Rizal. Yes, kas na nakita tayo, we even ang regional office ng Department of Agriculture nang create kami pa iti chat group, iti grupo tayo iti buong region no. Tapos iti kas na ma-share no ana dagiti mangyayari iti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur before nga madanon dadto Ilocos Norte. Nga most of the time awan ti dumanon ito yan. Bale nasala ko namin nga rod na arisiten nga ito nga ijepe lang Pangasinan no talagang awan sumrek nga baboy from Bulacan and Rizal even up to now ganun yung nangyayari. Tapos yung mga imported meat products binubusisi namin dahil nga meron yung mga misdeclared, meron yung mga adagite may halhalong galing sa banned countries like what happened in Cebu. That's why Germany was banned starting July 1. So yung mga ganun ang ginagawa ng opisina natin. Advocacy through media, malaki ang bagay na naitutulong ng kayo na nasa media, and I'd like to thank everyone na naka-interview kanya tayo and na nakakausap tayo. May panggap ka dito yung sakit, amoy dito yung sakit, ket walang gamot, walang bakuna. Hindi gumagaling, no? Mamamatay siya. So kanya mi arami den mi dito nga at the balak mi idi nga from one municipality to another parang caravan kami for info dissemination. Nakasarita tayo dagiti kakaibigan tayo iti Metro Manila, lalo dito may nga gayam tayo nga expert iti lalo na sa pagbababoyan. He is with a certain corporation, malaki yung kumpanya, and he was even a 10 outstanding young man awardee, multi-awarded isuna, dapat dagiti dumang awards na hindi nga natangtanggap. Nag-seminar, nag-attendar tayo itay Mayo kadete convention tayo ngamin, ket may sa iso na kadagi dyan nagsarita. Iso nga, kinasaritak pa lang, sana makapunta rin dito. So by October 3, I hope mai-work out tayo dating activity, particular kadagiti hog racers din. Awan ti efekto na kadagiti panagsida tayo, iti dito nga animales. Particularly dati baboy. Okay? So, tilang problema kanya tayo ngamin, dahil nagugasan tayo iti karne, ipainom tayo, ipakantay kinyada. Dahil, anaganan, dagiti leftovers tayo, lalo na sa mga canned products, ipapakain sa kanila. Yung case di Rizal, allegedly, it came from scraps. From table scraps, from swill ko namin kami di food scraps, dagiti binugbog, dagiti morurnong food scraps. Manipo diti karinderya restaurants, ken hotel restaurants, resorts. Ket allegedly iso ti nangrugyan na nga nangrugi dagiti pinagpatpatay dagiti tartaraken dagiti. Backyard nga minti nangyari.